Cancel! Ano, tutuloy pa ba natin to? Oo, tama. Ano, tutuloy pa ba natin to? Ate Janet, ano daw siya, alas 12 pa daw. Naku, ate. Anong oras ba? Ano gagawin namin sa mga tao? Mas lalo na sa'yo. Ano? Ikaw ang binibining nais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana kung habang buhay nariso. Hey! Welcome to my YouTube channel! This is Baklushi TV and of course kasama niyo po Ina Dora as always. Naku, kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na at pinutin ang bell button para lagi kang ma-notify o kabisado ko na. Hello! We're setting up para i-surprise po ang ating birthday celebrant na si Yummy Susie. Ayan, actually ang birthday niya po is on October 4 pero ngayon is October 2 pa lang. Ayan, at susurprisahin namin siya para no idea. At syempre, ang surprise ng ito ay hatid sa inyo ng Harana Queen. Harana Queen! Hi! Ayan. Ayan, medyo nakaka-enjoy na lang ng very light kasi lahat ng mga inaasahan namin sasama sa amin. Wala. Anggap mo. Puro susunod, lahat sila susunod daw. Nako, wala na yung time namin. Tapos, nako, sirang-sira ang plano. Pero sana ma-surprise pa rin si Yummy Susie Yes, kasi hindi kami mapipigilan kahit anong gawin ninyo. Ha? Hindi. Di ba, Dora? true, ayan. Marami kaming paraan. Ayan, nandito pa kami sa kalsada, nagmamaneho si ate, gumagawa kami ng vlog. Ayan, okay. Actually, ang plano talaga ay doon sa station. Kaso nga lang, wala rin si Kuya Jay, may hosting siya. Si Kuya Chris naman, meron siyang ka-meeting na client. Si Papa Ronnie naman gumagawa ng playlist. Si Ate Janet gumagawa rin ng ginagawa niya yung sales report. Ayan. Si Dan Rivers naman, ayun, masakit ang panga. Masakit ang paa. Si Kuya, sa technician naman natin na si Kuya Mar ay busy. Yan. Lahat sila busy actually. Kami lang hindi. Kami lang ni Ate Annalyn ng hindi. Oo. Free talaga namin. Kung talagang, free talaga namin yung time namin ngayon para lang sa'yo. Sis, para kahit pa paano lumigaya ka kasi love na love ka namin. Kahit ganyan ka. Ganyan ka. Alam niyo ba? Nagalit-galitan na ako sa'yo pero wa-effect pa rin, ha? Galit-galitan na ako talaga. Ako nga, muntik-muntik kong ko nasabihin na susurprisahin natin siya. Kaso nga lang, hindi. Kailangan mag-success itong surprise natin. Ngayon, ayan, pupunta kami ngayon sa ating pagkukuhanan ng food. Saan ba natin? Sa, jumpsuit jump. O yung pera nyo, kayo ang gagastos nito. Agi na ba? Nag-ambag-ambag kami sa station para sa'yo. Yummy Susie. Ayan. Siyempre, nagbigay din si Ate Annalyn. Yan, ng pagas. Ayan. Siya ang sponsor ng kotse. Ayan. Okay. Mamaya po pupunta po tayo dun sa ating pagbibilhan ng pagkain. At tabayanan nyo po yan. This is for you, Yummy Susie. Mapiling. Makinis. Galit-galitan ako sa'yo. Tingnan mo yung mga posts ay mga, wow, wow, sabi niya. Sabi ko sa kanya, sasabunutan kita pag di ka pumunta. Effect pa rin, nakakainis. Actually, ngayon lang ako magsasalita ng mga ganyang mga words sa kanya, first time. Kasi, alam mo na, para lang umepekto sana na kaso di pa ba kayo start? Wala ka eh. Wala na. Cancel na. Ayan, nakakaloka lang kasi yung yung namin sa surprisahin namin nang iinis, parang walang gana. Parang kami tuloy nawawalan ng gana rin.
Kanina, balak na talaga namin i-cancel, pero kailangan natin itong i-pursue. Yes. Ayan. Sabi namin na Ate Annalyn, kahit dalawa na lang kami. Ang mangyayari pa nga pag walang nakisama sa surprise namin para kay Yummy Susie, kami ang uubos ng pagkain. Sayang, seafoods pa man din yun. Seafoods ba? Kami na lang ang uubos ng pagkain para sa Yummy Susie. Oo, okay. Gusto mo yan? Ha? Happy? Happy? Nasaan tayo? Kukuha tayo ng cake para naman matuwa ang magbublo. Magbublo. Ayun. Tara. Dahil malaman ang energy ngayon, pipili tayo ng pinakamasarap na cake nila dito. Para sa iyo, si Ate Sisi. Wala? Okay. Uy, magkano bang budget natin dito? 100? Hindi mo isa ano. Oo. So, ngayon, nandito kami ngayon sa Jam, Sweet Jam, at umu-order po kami ng cake at ilang po ng handa na kakailanganin. Okay. Ang ganda ng ambience dito, in fairness. Lalo na siguro pag walang lockdown at maraming customer. Diba? Balita ko masarap daw mga pagkain dito, lalo na ang kanilang cake. Po dito sa Jam Sweet Jam, kaya dito ang recommendation ko. Tama? Ito mo naman kami. Okay, tapos, wala nang natira doon sa pera. Mag-abono ka na, Dora. Hi ate. Yan, dito na tayo sa may cake. Ano ang pipiliin natin? Sige sila yun. Magkano bang budget natin para sa cake? 300? 500. 500 ba? Tsaka Parang feeling ko walang 500. Mag-aabuno ka talaga doon. Dito pa rin tayo sa Jam, Cake Jam, at pipili tayo ng mga cake nila. Bongga. Ito si Ate Annalyn. Hirap na hirap pumili. So, anong cake ang kanyang order? Sarap na. Ang liwanag. Ang liwanag ha. Actually, we are having a hard time para pumili ng cake para sa Susie. Kasi ang hinahanap talaga namin, yung may pwedeng sulatan ng name mo at saka yung happy birthday. Kaso nga lang, wala. Wala daw. Wala. Huwag ka na mag-cake, Susie. Kung napili ka na ba? Wala, ang hirap pilihan si Susie. Feeling ko lahat ito gusto niya. Hindi, huwag na lang natin siya bigyan ng cake. Tinapay na lang. Oh, ang gusto ko dyan yung ano, yung chocolate mouse. Chocolate mousse. Ayan, gusto ko. At nakapili na nga kami ng cake para si Yummy Susie. Ano title mo? Ito oh. Chocolate mousse cake. Yan. Yung totoo, birthday special talaga ito ni Yummy Susie o gumagawa kami ng vlog para sa cake. At ito na ang cake natin. Ayan, this is for you, Yummy Susie. Because we love you. Sponsored by Energy FM! Yan. Actually, pinapipili kami ng kandila. Hindi, ang totoo niyan, ito pinabili ni Sir Jay para sa iyo. Kahit na malate daw siya, kung sakaling hindi na daw siya makapunta, at least may pakik na daw siya. Mabli awa. Pero 500 lang ang binigay sa amin, kaya abonado pa kami. Ayan, diba? Thank you, Kuya Jay. We love you so much. So, eto na. Ayan na.
Cake na, meron ng kemero kebab. Kebarbaridad. Meron na rin seafoods. Ayan, Diyos ko, day. Ang expensive mo, Yummy Susi, ha? And set na ang ating eksena. Papunta na kami. Malapit na po kami sa bahay niya. Yan. At kasunod na rin namin ang bonggang-bongga si na Kuya Chris sa kabilang kotse. Ito na. Nakatindi. Ang sino tatawag? Sino tatawag? Ito ang cake. Oh God. Bebenta kaya itong ating surprise. Pagka maingay. Hindi may ari ng apartment. Okay. Andun tayo pa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Ang tango na. Thank you, Mom. Oh. Isa pa! Isa pa! Happy! Alam mo, ikaw lang bago mo mag-surprise, ha? Ano? Siyempre na yan! Alam mo, ikaw lang. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Oh, hindi pa muna susi. Kuya, baka di mo sinabi. Ba't mas maganda yung cake ko sa cake nito? Maganda. Mas special ka eh. Sorry. Thank you. Thank you. Gusto ko yung Sorry ah. okay lang. Thank you Improve mo na ba? Pakinggan namin. Ito na yung wish ko. Secret? Ah, sige. Bala. Thank you So, nasira ko yung surprise ninyo dapat. Alam niyo. Grabe. Sino sabi sa'yo? Ka. Sino sabi sa'yo? Hindi, naisip ko kaya kayo nandito kasi di ako pumunta doon. Oo. Happy birthday! Kain na tayo. Dahil gutom na kami. Joke. Successful ba? Successful! Iyak namin siya. Yung tuloy. Kaya Miss Susie, how does it feel? Paano ko sa atin? How does it feel? Don't talk to strangers. Did you like the surprise? No. Why? Hindi ako naka-lipstick. Hindi ako makaharap dyan. You're such a greatest person.
Sana ako yung nagbablog ngayon na nasira ko yung surprise niyo sa akin. What's your wish? For my birthday, Yeah. I wish She is doing a mukbang. sana mabawasan na yung mga Sige, Susie, mag-iingat ka sa pinagsasabi mo. Ano? mabawasan na yung taong tsaka sa buhay ko. Ay, excuse Sa taon me. na to. Starting with you. Next year pa, huwag ka mag-alala, Susie, okay? So, gaya-gaya ka, na-surprise kami ng birthday mo. Naisip ko na naman sa akin. Pasalamat kay busy ako, hindi ko naisip yun. Oh my God. Did you like it? Yung harap yan. How you like that? Da-da-da. Yung t-shirt na parang ibigay ko sa'yo. So, ginawa ko na lang hugasan ng kamay. Punasan ng kamay. This is Yummy Susie, the birthday girl. Kuya, ay nabasa ko. The birthday girl with a lots of mukbang. Pang mga special na okasyon. What's your message? Message ko kay Susie, ano, papayat na siya bukas. Nakakalabas na kayo sa Pero, pamamahay. ang sexy-sexy niya, no? Pwede na kayo umalis sa pamamahay. Hindi, ang wish ko kay Susie sana, laging, ano, laging, Tingnan niyo, magluluto pa naman ako ng spaghetti. laging masaya. At saka, laging Masaya ulit. maraming handa. Araw-araw. Sana may pera siya lagi daw. Oo. Kuya Chris, anong message po para kay Susie? Ay, yung ano, Kuya Amdi. Sana marami siyang pera lagi. May I ask everybody to please stand for the opening prayer and we'll be having photo ops per table. Kanyo. Ayan siya. Ay, ang cake. Ate, ano masasabi mo sa ating birthday celebrant? Sana lagi sasaya siya. Ako lang. Kaya ka lang, palagi. Ha? Grabe. Sa birthday Alam ko mo, ako. ibig sabihin nung birthday mo, kaplastikan yun kasi hindi ka naiyak. Ano? Hindi ka naiyak. Hindi naman talaga ako iyakin, bakla. Eh, ba't ako yung naiyak ako? Marunong ka kasi mag-drama. So, Susie. Hi, Kuya Jay! Ulan siya. Kuya, ano po masasabi nyo sa ating birthday gay? Birthday gay? May Susie, special ka o pinuntahan ka ni Kuya Jay? Oo nga. You're a special. Kaya hindi natuloy yung balak mo sa akin sa station. Pag magsusurprise kayo, number 1, yung availability na isusurprise. Nakalimutan nila. Yes, na-surprise namin si Yummy Susie and it was so successful. Ay, ano pinag-iinan to? Ang dami nagugutom. Tapos hindi mo Yan, okay. This is Yummy Susie, our birthday girl. What can you say? You say, what can you say to the camera? You thank you. Ay, pero, wait lang. And that's it, guys. Ayan, hanggang dito na lamang po ang aking video. And happy birthday, Yummy Susie. Matanda ka na. Yan, dito na ako magko-closing. Kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, ayan, pindutin mo na ang bell button para lagi kang ma-notify. At syempre, huwag mo kakalimutan ang subscribe. At i-share mo na rin at mag-comment ka na ng bonggang-bongga. Bye-bye you for the meantime at magpa-party-party na kami ng bonggang-bongga. Happy birthday, Yummy Susie!